Adlaw sa ating mga subscriber na mga Bisaya At uh, sa Vahalkir sa ating mga kababayan na nasa Middle East At uh, uh, Buenas Noches sa ating mga kababayan naman na nasa Espanya mm, Ngayong araw, September 25, 2020 eh una sa lahat uh, ako yung magpapasalamat doon sa mga followers ko at sa mga sa mga 900 plus viewers. Maraming salamat sa inyo lahat at sa aking mga subscribers naman eh maraming salamat sa patuloy ninyong pagsusuporta sa aking uh, uh, channel. Anyway, Nakaraan po mga mga kaibigan ay napag-usapan natin ang kahalagahan ng pag uh, pag uh, manage ng safety you no. Know? So gusto uh, nating natin meron tayong tatlong uh, rason kung bakit kailangan natin ay uh, manage na maigi ang kaligtasan ng ating uh, kumpanya o ang ating empleyado, maging sa ating pamamahay. Dahil uh, yan po ay legal requirements pangalawa yung ating moral obligations at pangatlo yung finance, financial so yung po na pag-usapan natin noong nakaraan sa ngayong araw po ay eh, uh, uh, pag-uusapan po natin ang uh, risk risk assessment ano ba itong risk assessment So step by step po tayo. Uh, itong linggo na to pag-uusapan natin lahat about safety. Tapos the next week ay try nating cope up yung uh, uh, about rescue. So kasi itong channel natin is life Savers channel. Lahat po lahat lahat po ng uh, lahat po ng uh, pangkaligtasan ay uh, atin pong pag-uusapan dito sa channel na ito. So ngayon, ang uh, focus po tayo ngayon sa sinasabi nating risk assessment. Ano ba ano nga ba itong risk assessment? Kung check mo kasi, marami kasing definition ang risk assessment pero isa lang ang kanilang isa, isa lang isa lang talaga ang uh, ibig sabihin, no? Although they are using different different uh, terms, but the purpose remains the same. So ang risk assessment mo risk assessment po, ito po yung ito po yung uh, kombini uh, it's a, it's a kombi com combination effort yeah. na you need to identify and analyzing and analyze the uh, potential uh, future events o maaaring mangyayari that could negatively impact individuals assets, or environment so ito po yung risk assessment ito po yung pag uh, careful analysis no pag identify kung ano yung mga bagay na maaring maka maka pagdulot ng kakapagdulot uh, ng Maaring sa ating mga empleyado, yung sinasabing nating individuals, ito po yung kung sino yung involved doon sa ating trabaho. Individuals, kung sino yung uh, present nandun sa area ng uh, workplace natin. Maging bisita, maging pedestrians, maging workers, ito po yung sinasabi nating individuals. Pag sinabing assets naman po, ito po yung mga kagamitan natin maring magkaroon ng uh, uh, chemical explosion or uh, uh, machine breakdown or uh, uh, injury caused by uh, uh, machine, machine failures o itong pagka, pagkasira ng ating mga kagamitan ito po yung sinasabi natin assets kung ano yung mga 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 equipment o mga pag-aari ng isang kumpanya, 'yun po ay sinasabi ang, ang tinatawag nating assets. So, ang pangatlo po yung sinasabing yung yung pinaka ma, isa sa pinakamahalaga ay sinasabi nating environment. So, dapat maging maging maingat po tayo. Kasama po 'yan sa sinasabi nating health and safety, health, safety and environment. So, lagi kasama po yung uh, environment. Kasi sa sa batas po laging laging kasama yung pag-iingat lalong-lalo na sa mga chemical companies dapat dapat meron silang tamang proseso sa pagtatapon ng kanilang mga waste materials or hazardous ha hazardous mater materials kasi kung saan kung uh, itatapon lang nila yan kung saan-saan eh dadaloy po yan sa mga ilog natin na maaaring yung ec ecosystems natin mga isda o yung mga halaman mga hayop ay maaring maapektuhan dahil sa irresponsible na pagtapon ng kanilang waste waste materials. so paano po ba tayo makapag judge? paano po ba natin ma makompleto ang isang risk assessment? dapat po meron tayong pagka meron tayong uh, outcome by analyzing and uh, influencing factors. kung ano yung kung yung potential, kung ano yung yung uh, severity ng hazard na makuku na ma, na ma, na ma uh, identify natin sa isang Uh, sa isang workplace eh dapat meron po tayong masasama meron po tayong sinasabing risk evaluation so dapat may evaluate natin yung hazard na nakikita natin so we can categorize it based on our risk analysis whether it is high risk medium risk or low risk so yun po ang process ng risk assessment so uh, Meron po tayong limang limang uh, steps kung paano natin i-carry out ang uh, risk assessment. So, yung number one na sinasabi nating uh, yung number one method of uh, taking the risk assessment is you need to identify the hazard. How can you identify the hazard? What is really a hazard? So, yung pong unang, uh, number one na pag-uusapan din po natin ngayon, ano po ba yung hazard? So hazard is something with the potential that might cause harm or damage to property or environment. Ano po ba yung ano halimbawa? You can you can identify a hazard by uh, having a safety survey or by walk by conducting a walk through walk through or safety inspections sa process sa uh, process sa area sa sa office uh, sa lahat ng offices or sa lahat ng area so halimbawa ano po ano po ba yung hazard na sinasabi natin halimbawa naglalakad kasi sa isang koridor ka ng water spill yun po ang hazard yung water spill. Yung po ang bagay na maaari siyang makadisgrasya. By slip, trip, or fall. Maaari siyang madulas, maaari siyang bumagsak, o maaari siyang masaktan dahil dun sa sa water spill na nakita mo sa isang corridor. O halimbawa, sa so itong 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 uh, nangyayaring pandemic sa atin ngayon. Tayo uh, ni require na magsuot ng mask ng ating gobyerno. Dahil yung po ang lumabas sa kanilang pag-aaral na kailangan natin magsuot ng mask dahil sa hazard. Anong merong hazard pag lumabas ka? Yun po ang coronavirus. Sino ba yung maaring maapiktuhan? So yung number 2 na sinasabi sa risk assessment, yung sinasabing decide who might be harmed. Sino ba yung pwedeng maapektuhan ng hazard? Okay? So balik tayo dun sa ano, balik tayo dun sa uh, water spill. Naglalakad ka sa corridor or tapos nakakita ka ng isang water spill. Maari ka dong ang hazard don is maari ka madulas. Ano ang risk? Ang risk is yung resulta Resulta na pag, halimbawa ikay madulas anong mga maari ma magkaroon ka ng fracture bone, uh, head injury or uh, broken limb or uh, or cuts, abrasions, Yun po ang sinasabi nating risk. Yung resulta pag ng hazard kung ito ay mangyari at hindi na correct So 'yun. Ngayon, sa number 3 na steps ng risk assessment yung sinasabing evaluate the existing controls nung makita mo yung isang ah uh, yung water spill meron bang, meron bang controls meron bang signage meron bang warning o yung sa nakikita natin sa mga housekeeping na sinalagay na sila nagla, naglalagay na Caution wet floor slippery when wet 'yon 'di ba 'yon yung Ibang nga sinasabi nating uh, short term control sa mga ganung uh, sa mga ganung uh, mga pangyayari pero pag sa mga malalaking hazard halimbawa sa mga malalaking kamp uh, sa mga malalaking uh, uh, workplace nating na, na na kung saan tayo involved, kung saan tayo nagtatrabaho. Alimbawa, sa mga scaffolding's, sa mga sa mga machine guardings. Meron meron kasi mayroon kasi two types of controls eh. Uh, two types of uh, control, yung sinasabi nating uh, short-term control tsaka yung long-term control. So usually ang long-term control that involves in engineering controls. So sa natin pag-usapan yun, balik muna tayo sa steps of risk assessment. So number one, identify the hazard. Number two, decide who might be harmed. Sino, pa, sino bang maaaring maapiktuhan. number three, evaluate the existing controls. So yung evaluate natin sinong, kung anong dapat nating pwedeng gawin para ma maiwasan ang disgrasya. You no know? So katulad na lamang sinasabi ko, bakit tayo pinagsusuot ng mask so yung po ang isang uh, uh, short term control pag lalabas ka nakamask ka pero pag sinasabing short uh, long term control sinasabi lang stay at home di ba so yung po ang pang uh, pangatlo ang pangapat po is yung you have to record whatever you have found in the your workplace you have to record okay i-record mo yan siya kung ano yung uh, corrective actions tapos kung ano yung hazard na na-identify mo yun na dapat yung nakalagbok tapos number five is yung sinasabi nating we have to review i-review Re natin siya is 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 your uh, controls kailangan kinakailangan pa ba yung controls na ginawa mo the, from Today, up till until depends de depende Meron tayong uh, pwede mo siyang i, i review ng monthly, weekly, or daily, no? So from day to day basis, from day to day basis, pwede mo siyang i review kung ano yung findings mo from uh, whatever you have taken from uh, your safety survey or safety inspection para ma-correct So pwede mo siyang pwede mo kausapin ang mga involved ng mga tao sa process or involved sa trabaho maging supervisors foreman uh, pwede nyo pwede mong uh, pwede mo pwede mong uh, pag-uusapan pwede nyo pag-uusapan yan upang sa ganun magkaroon ka ng common outcome kung paano talaga maikukorek yung hazard na inyong nakikita so yun po ang uh, risk assessment at saka yung limang steps how to conduct the risk assessment. So for today, yan lang po muna ang pag-uusapan natin. At uh, comment lang po kayo sa baba kung ano po yung uh, mga nakaligtaan pa natin dapat sabihin. Dahil uh, uh, nagsasalita po ako dito without uh, nothing. I don't have any uh, uh, handouts in my hand. So impromptu kasi ako. Ayoko nang nagbabasa kasi... Uh, parang lalo ako nalilito <laughs> so I have uh, to uh, I have to uh, say whatever is on my mind based on my experience so I I I uh, I explain it very simple na maintindihan po ng ating mga viewers ng ating mga subscribers lalong lalo na sa mga uh, beginners natin na Uh, gustong magiging uh, he, uh, health and safety officers. So yun po muna ang pag-uusapan natin hanggang sa hanggang sa muli po at uh, please continue uh, supporting my channel at uh, click like and please subscribe. Maraming maraming salamat po sa lahat. Thank you very much. Mabuhay and God bless.